Dito CME close today at 7.25. Meron po tayong pagbaba na 4.73% sa kanya from its previous closing price na 7.61. Trades po natin today more than 16,000. Yung net foreign po natin not yet generated, pero so far 2 consecutive trading days na po tayo merong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Dito CME, meron po tayong resistance around 7.62 area and then support around 7 peso area. So the last time na ni-review po natin itong si Dito CME, we are speculating that we are going to trade into the new range between 7.62 to 8.10. Apparently, meron po tayong weakness na nakikita ngayon dito kay Dito CME kung saan nagkakaroon po tayo ng price rejection sa kanya upon reaching itong 7.60 area. So, nung Monday nga po, napakaganda ng ating candlestick, napakalaki ng ating buying volume, pero meron po tayo ngayong weakness na nakikita dito kay Dito CME and malaki rin po yung ating selling volume today. Checking our stochastics, bumaba po tayo from the overbought area and now we are currently trading dito sa 74 area ni stochastics below the overbought area. Other than that, we are still trading above the moving averages and mataas pa naman itong ating stochastics. Kaya lang meron kasi tayong first sign of weakness na nakikita dito kay Dito CME. Kumbaga naputol yung momentum na tinitingnan natin sa kanya. Maybe nagkaroon po ng effect yung Senate hearing dito kay Dito CME regarding its franchise. That's why nagkaroon po tayo ng weakness today. So, ang gusto po nating mangyari dito ay Dito CME para po matuloy itong ating momentum sa kanya is that magkaroon po tayo ng buying volume by tomorrow. At least ma-maintain natin itong below the resistance level na 7.62. And then the other day, we need to have another buying volume para mabasag po itong 7.62 area. Kasi other than that, kung hindi po natin mababasag itong 7.62 area, maximum hanggang Friday, tuluyan po tayo makakita ng weakness dito kay Dito CME and tuluyan po bababa itong ating momentum. So other than that, up pa naman yung ating mga indicator. Meron lang tayong first sign of weakness dito kay Dito CME. So we have to be cautious now if we are looking on the other target like 8 peso area or 8.40 area dito kay Dito CME kasi meron na nga po tayong first sign of weakness na nakikita dito kay Dito CME. Pero ang maganda pa rin naman is that we are trading more than above the moving average 9. Pero very crucial yung tomorrow until Friday na candlestick na gagawin natin dito kay Dito CME. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Dito CME. Bloomberry closed today at 8.50. Meron po tayong pagbaba na 1.51% sa kanya from its previous closing price na 8.63 level. And meron po tayong trades na more than 1,700 today. Net foreign not yet generated as of the moment. Pero so far, 4 consecutive trading days na po tayong walang support coming from the foreign investors para po dito kay Bloom. Dito po sa chart ni Bloom, meron pa rin po tayong resistance around 8.90 area and then support around 8.54 area. Pero kung titingnan po natin maigi yung ginawa nating candlestick today, nabasag po nitong candlestick na to yung ating support na ginawa dito na 8.54. Yun nga lang po, di naman kasi siya exactly na yun yung support natin, 8.54. So around that area. So we are still treating that area right now as its support. Pero medyo weak siya kasi nga po medyo matindi yung selling candlestick natin today. And then, last time na ni-review rin po natin to, meron tayong dito parang na-observe na 10 bars or 17 calendar days na nagko-consolidate tayo sa kanya. And today, pwede actually natin siyang ma-extend for another day. So magiging 19 days na siya in the total kasi nga po nagkaroon tayo ng holiday kahapon. So 19 calendar days or 11 trading days na po tayo nagko-consolidate dito kay Bloom. And then, yun pa rin po yung na-observe natin sa kanya. Meron pa rin siya mga lower highs. And dito sa ating momentum, nagtitrade po tayo dito sa 38
going into the oversold area. So more on the part of the oversold area. So unfortunately, weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay Bloom. And then natouch na nga po ng candlestick natin itong moving average 20 natin. And we are speculating that pwede pa pong masundan ito ng panibagong selling candlestick by tomorrow. So mabubutas po natin itong moving average 20 natin. And if that ever happens, medyo bababa pa tayo dito sa oversold area natin. So more on weakness yung nakikita natin dito kay Bloom. And more on sellers din po yung nakikita natin sa kanya. So 11 trading days na po tayong nagko-consolidate dito. We don't know yet kung kailan tayo magba-bounce back. So sa may mga hawak pong shares dito kay Bloom, ito po yung ating ma-expect sa kanya. Medyo mahaba-haba po itong consolidation na pwede natin magawa sa kanya. And sa mga gusto pong pumasok dito kay Bloom, i-observe niyo po muna. Mas maganda kung makuha kayo sa magandang area kasi nga po meron tayong long consolidation na tinitingnan sa kanya. And probably yung magandang area dito is yung kapag ka nabubutas niya na po pababa itong ating moving average 20 para mapunta kayo sa magandang position kahit na mag-consolidate siya ng mahaba, at least nasa magandang position kayo dito kay Bloom just in case gusto niyong pumasok sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Bloom. ACE Energy closed today at 6.30. Meron po tayong pagtaas na 2.77% sa kanya from its previous closing price na 6.13. Ang trades po natin more than 5,700. Net foreign not yet generated. Pero so far, without this December 7, from November 27 hanggang December 4, puro millions naman po yung pumapasok na support ng ating foreign investors para dito kay ASEN. Dito po sa chart ni ASEN, meron pa rin po tayong resistance around 6.40 area and then support around 6.08 area. So napakaganda po ng ginawa natin today ng market dito kay AC Energy kasi meron po tayong malaking buying volume and then at the same time, nagtitrade na po tayo above the moving average 9. So yung ino-observe po natin mga lower highs is somewhat na naputol pero it's still considered na lower high hanggat di po natin nababasag itong 6.40 area. Pero ang maganda po kasi sa ginawa natin candlestick today is solid buying volume yung nakikita po natin sa kanya unlike ng mga nakaraang araw maliliit na mga candlestick and almost na ko-compress po siya going into the selling or going into the support area dito sa 6.08. Pero so far pwede rin po natin iusog itong ating parang range ng consolidation dito kay ASEN. So meron na po tayong 16 calendar days or 10 trading days na nagko-consolidate dito kay ASEN. So medyo weak pa rin po yung galaw na nakikita natin sa kanya. And kung titingnan po natin siya dito sa ating stochastics, nandito lang po siya sa ating 73. So more on the overbought area pero we are not trading yet in the overbought area. That's why medyo mahina yung nagiging galaw nito ni ASEN and yun nga po, nagko-consolidate tayo sa kanya for 10 trading days now. Pero so far, maganda pa rin po yung ginagawa ng ating mga candlestick. Itong ating market para dito kay AC Energy still respecting itong ating moving average 9 at hindi pa naman po yumuyuko pababa itong si moving average 9. And malaki pa naman yung space natin dito between moving average 9 and moving average 20. So you still have an option to hold your shares pero yun nga po may nakita tayong consolidation dito and hopefully masundan po ito ng panibagong buying volume by tomorrow and this coming Friday para mabasag natin tong 6.40 area. Pero kung hanggang Friday hindi pa rin natin mabasag itong 6.40 area, magtutuloy pa rin po yung consolidation na nakikita natin dito kay AC Energy between 6.08 to 6.40. So yung ginawa nating candlestick today, first sign of strength na nakikita natin sa kanya. Kaya lang, kailangan pa niyang masundan ito by tomorrow and pati na rin sa Friday para masabi natin na magkakaroon na tayo ng panibagong bounce dito kay AC Energy. Pero pag di po yung nangyari, consolidation pa rin po yung makikita natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging option natin para kay ASEN. Merrimart closed today at 5.82. Meron po tayong pagbaba na 1.69% sa kanya from its previous closing price na 5.92. Trades po natin more than 5,600.
Net foreign, not yet generated as of the moment. Pero so far, hindi po maganda nakikita natin dito sa ating net foreign indicator from November 25 to December 7, except no December 2, puro red po. And almost millions po yung lumalabas dito kay Mary Mart para po sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Mary Mart, meron pa rin tayong resistance around 6.20 area and then support around 5.80 area. So unlike ASEN, yung ginawa pong candlestick ngayon ni Mary Mart is still a weak candlestick. Makikita po kasi natin kung i-compare natin siya kay ASEN na nagko-consolidate din. Si ASEN po meron po magandang candlestick today, so meron siyang parang first sign of strength. At dito kay Mary Mart, tuloy-tuloy pa rin po yung weakness na nakikita natin sa kanya. Pero just like ASEN, the market is still respecting ito pong ating moving average 9. And malaki pa rin po yung space niya between moving average 20. So dito po sa ating stochastics, may kita rin po natin yung weakness niya. And then currently, we are at 58 area. So still more on the overbought area pero malapit rin po dito sa ating oversold area. Kumbaga parang 50-50. That's why meron po tayong weakness na nakikita dito kay Mary Mart. And kung titingnan po natin yung tagal ng ating pagko-consolidate sa kanya, maybe we can say beginning this candlestick hanggang today, meron po tayong 15 calendar days or 9 trading days na po tayo nagko-consolidate dito kay Mary Mart. So very weak po yung nakikita natin sa kanya and we are just trading between 5.80 to 6.20 area. So sa may mga hawak pong shares dito kay Mary Mart, still consolidation po yung nakikita natin and we are still looking for a bounce back na hindi pa rin po natin nakikita. Sa mga gusto pong pumasok dito kay Mary Mart, medyo i-observe niyo po muna kasi kagaya po ng nangyari today, nag-low tayo hanggang 5.76. So sa mga susunod na araw, pwede pa rin natin siya maabangan below 5.80 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Mary Mart. Mega wide close today at 9.15. Meron po tayong pagtaas na 2.92% sa kanya from its previous closing price na 8.89. Trades po natin more than 3,200. Net foreign po natin not yet generated as of the moment. Pero so far from December 2 hanggang December 7, except December 4, puro millions po yung lumalabas dito para kay Mega wide dito po sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Mega White, naging maganda po yung galaw natin today. Nagkaroon din po tayo ng parang gap up dito and then nabasag din po natin yung resistance natin around 8.90. So siya na po yung ating support ngayon and then yung ating panibagong resistance is itong 9.30 area. And then dun po sa last na review natin, naglagay tayo dito ng box anticipating na pwede tayo mag-consolidate dito sa area na to kasi nga po nagkaroon tayo ng bounce back sa kanya after niya pong mag-deep dito around 8.50 area nung Monday. So napakalaking buying volume po yung nagawa niya. That's why we are speculating na kung sakali pwede tayong mag-consolidate dito sa area na to. Pero kung titingnan nyo rin po yung buying volume natin today is malaki. So more likely meron din tayong chance na hindi na mag-consolidate dito sa area na to and baka by tomorrow is mabasag natin tong 9.30 area. Pero we have to be cautious pa rin dito kay Mega Wide kasi currently we are at 26 dito sa ating stochastic. So more on the oversold area pa rin yung nakikita natin sa kanya. So kung hindi po magkakaisa itong ating mga buyers and sellers or yung market natin sa kanya is pwede pa rin tayong mag-consolidate dito sa area na to. Pero kung magiging solid po yung laban natin by tomorrow or Friday dito kay Mega Wide, kung puro buyers po may kita natin sa kanya, pwede natin mabasag itong 9.30. Pero kung makikita naman kasi natin, pwede actually magkaroon ng parang profit taking dito kay Mega Wide, especially sa mga nakabili dito sa area na to around 8.50. So kung saan meron po silang 7% or maybe 8% na gain. So probably pwede pa rin makompress itong si Mega Wide and pwede pa rin tayong mag-consolidate dito sa box na ginawa po natin kay Mega Wide. So unfortunately, yung mga nakabili po dito sa area na to, ito po yung ating ma-expect sa kanya. We are more on speculating
na mag-consolidate dito sa area na to because baka magkaroon tayo ng profit taking sa mga nakabili dito sa area na to, and then we will see if mapapakit natin itong ating momentum sa kanya dito sa ating stochastics kasi we are more on the oversold area. That's why we are speculating na mag-consolidate muna tayo dito sa area na to. So check nyo po maigi yung magiging options natin para dito kay Mega Wide, especially sa mga gustong bumili at pumasok sa kanya. Chelsea closed today at 5.53. Meron po tayong pagbaba na 4.49% sa kanya from its previous closing price na 5.79. Umabot po tayo ng 5.81 today. Trades natin 1,800 net foreign, di pa po generated as of the moment. And it looks like nag-alternate po dito sa ating nag-alternate po tayo dito sa ating net foreign indicator, pero more on selling po yung nakikita natin dito sa kanyang net foreign indicator. Dito po sa chart ni Chelsea, meron po tayong resistance around 5.70 area and then support around 5.34 area. So kagaya po ng nangyari kay dito si ME, most likely na apektuhan din po itong si Chelsea ng pagbaba ng market because of sa hearing nga po na nangyari dito kay Senate regarding its franchise. So meron po tayong first sign of weakness din dito kay Chelsea, just like dito CME, and very crucial din po yung gagawin natin for the coming 2 days. Kasi if hindi po natin mababasag ito by tomorrow or by Friday, expect natin magsa-sideways tayo dito kay Chelsea or expect natin na bumaba yung ating price dito around 5.30 area. Dito sa ating stochastics, may kita natin na bumaba tayo dito sa 43 level, so more on the oversold area. So weakness po yung nakikita natin sa kanya as of the moment. So again, very crucial po yung gagawin ng ating market for the coming days, Thursday and Friday. Kung di po natin mababasag ito, makakita po tayo ng mga lower highs dito kay Chelsea, and more likely bababa po siya ulit dito sa ating 5.30 area kung saan mabubutas niyo po itong ating moving average 20 and magko-cross down na naman po itong ating moving average 9 sa kanya. And unfortunately, kung titingnan din po natin to sa parang malayuan itong si Chelsea, is ayun nga rin po yung nakikita natin sa kanya, lower highs pa rin. Pero kasi nag-expect tayo sa kanya because of this candlestick na ginawa natin nung Monday na magkaroon na ng bounce back since umangat na nga po tayo sa ating consolidation period dito kay Chelsea. Pero masyado yata malaking effect nung nangyari sa Senate hearing. That's why medyo masyado ring malaki yung ating selling candlestick, and baka bumaba pa tayo dito sa 5.30 area kay Chelsea. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Chelsea. Now Corporation closed today at 4.80. Meron po tayong pagbaba na 3.61% sa kanya from its previous closing price na 4.98. Umakyat po tayo hanggang 5.05 today. Trades natin 2,000 net foreign not yet generated as of the moment. And checking our net foreign indicator beginning November 23 hanggang December 7 po, except November 27 and December 4. Almost red po yung nakikita natin dito sa ating net foreign indicator, and mga millions din po yung lumalabas dito kay Now Corporation. Dito po sa chart ni Now Corporation, meron po tayong resistance around 5.09 area and then support around 4.80 area. And dito rin po kay Now Corporation, meron din po tayong parang first sign of weakness sa kanya after nung parang magandang move niya nung ginawa nung Monday, kung saan nagkaroon po tayo ng parang pagbasag sa mga rejection na ginawa nung candlesticks noong December 2, December 3, and December 4. Pero ngayon, tinodo naman po yung ating rejection sa kanya. Checking our stochastics, bumaba na naman po tayo dito sa level natin 67. More on the overbought area, pero may weakness po tayo nakikita sa kanya kasi we are not trading in the overbought area. And yun nga po, medyo meron tayong first sign of weakness dito kay Now Corporation. So very crucial din po yung gagawin natin sa kanyang candlestick by tomorrow hanggang Friday, kasi kailangan po natin mabasag itong 5.09 level. If not, pwede nating ma-expect na bababa tayo dito sa ating support area na 4.70, kung saan
possible na ma-meet natin itong si moving average 9 and moving average 20, and then ma-observe pa rin natin itong parang uptrend channel sa kanya. Pero yun nga lang, more on bababa tayo if hindi natin mapagpapatuloy yung pagbasag dito sa 5.09 area kung masusundan itong first sign of weakness na nakita natin today. So check nyo po maigi yung magiging option natin para kay Now Corporation. MRC closed today at 0.4850. Meron po tayong pagbaba sa kanya na 6.73% from its previous closing price na 0.52. Trades natin more than 4,500. Net foreign not yet generated as of the moment. Upon checking our net foreign indicator from November 20 hanggang December 7, so it looks like 3 weeks going into 1 month na po tayong walang support coming from the foreign investors para po dito kay MRC. Dito po sa chart ni MRC, meron na po tayong bagong support and resistance. Yung support na natin is around 0.48 area and then resistance is around 0.51. So nagtuloy-tuloy po itong weakness na nakita natin sa kanya. So yung mga price rejection po natin is nagtuloy-tuloy. And yung sinusukat nga po natin na haba ng panahon na tayo nagko-consolidate dito kay MRC beginning this candlestick noong November 19 hanggang ngayon is meron na tayong 20 calendar days or 12 trading days. So masyadong matagal na po yung ating hinintay dito kay MRC and yung weakness na na-observe natin sa kanya. However, ang maganda po sa ginagawa ni MRC ngayon is that nandito na tayo sa oversold area and we are speculating a bounce back na po dito kay MRC. Pero kung titingnan kasi natin siya, meron tayong pwedeng ibaba dito hanggang 1.96. So kung sakali man na masusundan pa rin po itong ating pagbagsak dito kay MRC, which is possible, pwede natin siyang actually maabangan dito around 0.46 area. And if that ever happens, magkakaroon po tayo ng bounce back and then babalik tayo dito sa area na to. Pero hindi pa rin natin alam kung mababasag natin tong 0.51 level area kasi very weak nga po yung nakikita natin and meron na tayong parang in-observe na downtrend channel dito kay MRC. So hopefully, once na nagkaroon na tayo ng dip dito is magkaroon din tayo ng bounce back hanggang ma-reach natin itong overbought area. Pero we have to be cautious. If ever man sasalo tayo dito sa 0.46 area, magkaroon man siya ng bounce back, babalik lang siya dito in between 0.48 to 0.51. And then we don't know yet if we are strong enough na babasagin itong 0.51 and mapunta na naman dito sa range between 0.51 to 0.54. So unfortunately, sa mga nakabili po dito sa area na to, dito kay MRC around 0.59 area, meron na po tayong malakas na or super weakness na nakikita dito kay MRC na pwede po siyang umabot hanggang 0.46. And kung magkaroon man ng bounce back, babalik lang siya dito and baka magtuloy-tuloy pa siya pababa kung hindi tayo strong enough dito kay MRC. So more on weakness po yung nakikita natin sa kanya. So probably you have to double check the trading plan na meron tayo dito kay MRC. And sa mga gusto pong pumasok dito kay MRC, ganun din po. Medyo weak yung nakikita natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay MRC. BDO closed today at 107. Meron po tayong pagbaba na 2.28% sa kanya from its previous closing price na 109.50. Trades natin 6,800. Net foreign, negative 43.14 million. So after po ng 2 consecutive trading days, or should we say from November 27 to December 9, so almost parang 2 weeks po tayong walang support coming from the foreign investors para po dito kay BDO. Dito po sa chart ni BDO, meron pa rin po tayong resistance around 110 pesos area and then support around 105 peso area. And it looks like na itong resistance natin dito sa around 110 is kind of strong kasi meron na naman po tayong parang first sign of weakness na hindi po natin mababasag itong ating 110 peso area dito kay BDO. However, indicators are still up. We are still trading above the moving average 9. Pero we have to be cautious kasi we are no longer dito sa ating overbought area.
and nandito po tayo sa 72. So more on the overbought area, pero hindi na po siya ganun ka-strong. And because meron tayo ditong parang first sign ng ating weakness dito kay BDO, it could be na bumaba pa po tayo dito hanggang 105 area dito sa ating support. We don't know yet kung makakabawi ba tayo pataas dito kay BDO, pero so far meron kasi tayong first sign of weakness, and ang in-anticipate po natin by tomorrow is that masundan to ng panibagong selling candlestick. So ang gusto po natin mangyari dito is that by tomorrow and Friday is magkaroon tayo ng buying volume para mabasag po natin itong 110 peso area. Pero kung hanggang Friday hindi po natin mabasag itong 110 peso area, we can expect to see na parang mga lower highs dito kay BDO, and baka magkaroon po tayo ng consolidation na mababa dito kay BDO, consolidation on or below 105 peso area. Kasi kung titingnan din po natin itong si BDO as of the moment, nagko-consolidate na rin po tayo sa kanya actually between dito sa 105 to 110 ng 16 days or 10 trading days na rin po. So medyo weak din yung nakikita natin sa kanya kasi hindi pa tayo makatawid-tawid dito. Then plus meron na naman tayong sign of weakness today. So check nyo po maigi yung magiging options natin para dito kay BDO, especially sa mga gustong pumasok. And sa mga gusto pumasok dito kay BDO, I suggest na medyo observe nyo muna siya para mas makuha nyo siya dito sa magandang price. Baka kasi umabot siya dito hanggang 104 peso area. So check nyo po maigi yung magiging trading planning nyo po kay BDO, especially today na nagkaroon po tayo ng parang ating first sign of weakness. Pero rin naman kasi siya magkaroon ng panibagong buying candlestick. That's why it's very crucial yung gagawin natin by tomorrow sa kanya. Kailangan natin matuloy yung momentum na mabasag itong 110. Otherwise, babagsak po ulit tayo dito sa ating support kay BDO.